Ay mga paps, namiron diri sa may Taoist Temple mga paps. We. So musod namin sa Taoist Temple. Kay medyo hapon na mga paps. So muni ang view ron sa Taoist Temple. Excited na kumusod dito sa Taoist Temple mga paps. So kulat ta kada jacket, so init kayo ron. Okay ra, anda na ta sa init mga paps. Sabadya. Akong kauban no. Padong na. So na dire entrance nila mga paps. Padong sa Taoist Temple. Pasod. Akong kauban no. Shout out eh, shout out. Shout out ko na siya. I-promote nimo hang kuan, page. Ha? Sa page mo? Nigel Tanggol. Nigel Tanggol. So follow lang mo siyang page mga paps, Nigel Tanggol. So hinahinay na tao kasaka sa taas mga paps. Mao ni nga hagdan nga mong subayon mga paps. Oh. Okay? Okay kayo. At aning ihapon kong pila ka hagdan ni ron mga paps. Di mo na ni mga paps. Hagdan padong sa taas sa kanami. So, nanami sa taas mga paps. Sa kanami sa taas. So, ngit-ngit katong naong diri mga paps. Gago! So, hapit na may makabot sa tumoy mga paps. Oh. So, muna na ni ang last saka na sa taas. We. So, muna na ni mga paps. Padong na gid ni sa sud. So makita na to ang view mga paps dito sa Taoist Temple. Ang aton man din mga paps. Saka pa man dito sa ibabaw dapit mga paps. So musod nami mga paps. Pero alas 5 naman, unsa ka kung pasudlan pa ba ni mga paps? Sabadya. So diri ta mga paps. So nindot kay diri ang view mga paps. So okay kayo. Makawagid sa stress kung kadadlaw ka maridiri mga paps. Paano masabi?
Gawas namin mga paps. Okay. Alas 5 na taman di steam pool. Nanami sa gawas mga paps. May sa may karsada na. O, sayang yung mga paps ang mga pag-aridiri. Kay wami ma-enjoy. Ngayon, na-enjoy mo yung mga paps. Nindot kay Bio sa ilahang steam pool. Hindi pwede